Yung sabi daw, arthritis. At saka may ulcer daw siya. Saka yan nga ning sa iyang daradara. Hindi ko naman pwedeng paoperahan lang siya. Magpasensya na lang siya sa akin. Bakit Dahil ayaw ko naman siyang mawala sa akin. Malungkot kasi. Sa linyang Kasama Kang Tumanda, napatunayan ng magkasintahan na sila Tatay Moises at Nanay Rosita ang pangakong ito sa loob ng kanilang 26 na taong pag-iibigan. Siyempre, kasama ko sa hirap ginawa kung ano-ano na lang ang ginagawa mi sa hanap buhay. Tulong-tulong. Subalit sa kabila ng kanilang nakakaantig na kwento, sinubok ng panahon ang mag-asawa matapos magkaroon ng karamdaman si Tatay Moises taong 2020. Yung sabi daw, arthritis. At saka may ulcer daw siya. Saka yan nga ning sa iyang daradara. Ngayong taon nang matanggap ng aming programa ang isang panawagan mula sa isang concerned citizen patungkol sa kanilang kasalukuyang sitwasyon. At sa pamamagitan ng kanilang apo na si Rowena, ay agad na naiparating sa programa ang pangangailangan nila Tatay Moises at Nanay Rosita. Magandang hapon po sa iyo, Rowena. Magandang hapon din po, ma'am. Opo, Rowena, kumusta ang kalagayan ngayon ni na Lolo Moises at Lola Rosita? Si Lolo po, nakakapaglakad-lakad na siya pero hindi pa po siya hindi pa totally lakad talaga. Kasi nakakainom na po siya ng gamot, pina-check upan po namin siya, yung likuran niya. Tapos yung yung kabila niya pong paa, hindi niya na po hindi niya po na stretch yung yun po yung yung pong dahilan kaya hindi maapak-apak niya yung isa niya pong paa. Yung isa po okay naman. Sabi daw po hindi nakakayanin ng doktor kapag inoperahan. Hindi nakakayanin ng lolo. So hindi na po advisable na operahan si Din po Lolo. yung bago lumalaki, yung hindi pa talaga ganun kalaki. Kaya lang ayaw talaga ni Lolo hanggang sa napabayaan niya. Pain reliever na lang daw po yung kasi sabi nung medyo matagal na years na pala yung binilang bago nagpa-check. Kasi po hirap din po kami sa buhay. Pero kahit po hirap po kami, binibigay naman po namin yung kahit konti, nabibigyan din po namin sila ng pagkain. Hindi Opo. naman po namin sila pinapabayaan. Sabi niya sa akin kung kung may pwede pa daw yung pang-financial daw po nila para hindi na daw po kami mahirapan din. Dahil dyan, partner, para sa pangangailangan nila Lolo Moises at Lola Rosita, makakausap natin ngayon sa linya ng telepono si Sir Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Camarines. Isa sa may ipaprocess natin po yung medical. Yung mga pangangailangang medical po ba nila, Gerson, ay kaya po nating maibigay? Kaya po. Partner, bukod sa tulong ng Ako Bicol Party List, ay may ibibigay din kami po sa inyo dyan. Nanay Rowena, mula naman sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo, na cash assistance. Maliban sa cash assistance, may dala din po kaming grocery pack para sa inyo, sa inyong pamilya. At pupuntahan namin kayo dyan, hintayin nyo lamang ang aming team ng Tabang Ora mismo. Sir, good afternoon po. Saan po yung bahay rito nila Rosita Poho? Sa unang pa, sir? Palalampas po kami dyan, ano? Doon pa tayo doon, may dadaanan kayong parang resort. Doon pa ang unang cemetery.
andito tayo ngayon sa bahay ni na Lola Rosita at Lolo Moises upang sorpresahin itong mag-asawa na talagang matagal nang nagsasama. Tara, samahan niyo ako. Tao po! Hi po! Lola! "26 years old, ikaw, nakilala mo si Lolo Moises. Balita ko pangalawang asawa mo, si Lolo Moises. Oo. Ikaw po abiyuda sa unang asawa. Pareho din po ng sitwasyon. Sa bahay namin, pumupunta siya. Tapos, maigi naman ang ano niya, di tinanggap ko siya. Sige. Gustuhan ko man siya dahil may trabaho man siya, ganyan, di mabubuhay man kami. Magbalik tanaw po tayo nung pagsasamahan po ninyong dalawa. Ay ganito nga, ang gawa namin, tumutulong kami sa pagtatanim, ganyan. Ay hanggang ngayon, hirap pa din kami. Wala naman sa amin nagsusuporta. Ilan po yung anak ni Lola Rosita sa unang asawa? Yan nga, 3. Yung mga anak po, yung 3 yon, nasaan na po ngayon? Ay nandoon ang babae kong anak. Hindi naman pumupunta dito. Nasa Cavite siya. Tumatanim daw ng mga gulayon. Iba niyo pong anak, yung dalawa. Ay nandoon nga sa Batangas, sa may Tanawan. Tapos yung isa po. Patay na yun. So dito po kay Lolo Moises, ilan po ba? Nagkaroon po ba kayo ng anak? Wala po. Wala. Opo. Kailan po nagsimula yung sakit nito ni Lolo Moises? Ay 3 taon na ngayon. Ay, hindi na siya nakakatrabaho ang ganun. Nasubukan niyo po bang maipatingin sa doktor si Lolo Moises? Pinatingin na daw yan ng anak sa Naga. Hindi na daw pwede yan na itong kanyang Dahil iyon na lang daw ang ikakamatay. Ikaw po, nung nalaman mong ooperahan, ano din yung naging desisyon mo? Magpasensya na lang siya sa akin. Bakit Dahil ayaw ko naman siyang mawala sa amin. Gaano niyo po kamahal si Lolo Moises? Ang mahal ko nga ni siya, dahil nga ganyan. Inaalagaan ko siya. Parang hindi siya mawala sa amin. Kahit gabi, pinapakain ko siya, pigpapainom ng gatas. Parang rinlalamig siya, binibihisan ko siya ng diaper. Inuhubaran ko ng damit dahil basang-basa na siya kang ihi niya. Kahit hindi nga ako napapatulog na gabi, pinagmamasdan ko siya. Hiling po ng programa, Lola Rosita, na tumagal pa po lalo yung samahan po ninyo ni Lolo Moises at yung buhay rin po ni Lolo Moises. Nakakaantig po yung kwento nyo, Lola. Malungkot kasi. Dahil sa kanilang nakakaantig na kwento, hindi na pinalagpas ng Team Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ang pagkakataong makapagbahagi ng ngiti sa kanilang mga mukha. Ayan, Lola Rosita, ayan po yung mga inihanda ni Congressman Saldico. May pagkain po tayo at ayan po, 2 eco bag na grocery packs at ito po, may cash assistance po kayong 2 mag-asawa. Tanggapin po ninyo. Salamat po kay Salvi. Ano pong masasabi natin kay Congressman? Nagpapasalamat ako kay Congressman Saldico. Salamat lang sa Diyos. Ayan po Lola Rosita, Lolo Moises, may simpleng inihanda po sa inyo si Congressman Saldico. Balik natin yung spark ba, kaya sabay kayong kakain na 2. Happy naman po, Lola Rosita. Matagal-tagal na po ba ninyo ito nangyari, yung kumain ulit sabay, yung parang simpleng date? Matagal-tagal na rin po ba?
Isa na namang pahina sa libu-libong libro na nabigyang pag-asa at saya sa mga katulad ni Nanay Rosita at Tatay Moises na siyang inspirasyon ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico na mabigyang prioridad ang kanilang mga pangangailangan sa buhay. Salamat po sa tulong mo, Saldico. Salamat po sa inyo. Kahit ganyan ka, mahal na mahal kita, dinadamayan kita pag mayroon sa hirap. Sino bang mag-aakala na sa barong-barong na ito, mamumuo ang isang napakatamis na pagmamahalan ni Lola Rosita at Lolo Moises. Talaga namang naniniwala na nga ako sa kasabihang may forever.